Yo guys, this is Boss Mike once again. For today's video guys, mag-unbox tayo ng 49 inches Smart TV. So, para magawa natin yan, kailangan ng tulong ni Alright, so hanapin natin guys. Ang piece ba muna? 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. Surprise, motherfucker. Stand. Alright. Wall bracket. Styro. Ay, hindi, wala pa. Styro ulit. So, yun na nga guys. Kaya stand, bracket. Kung i-stand mo siya guys. Siyempre, i-stand mo nga. Kung may bracket, di bracket mo. Alright. Stand, bracket. Ano correct? Wala. So, kung maglalabas ka ng TV, kailangan dulo-dulo yung hawak mo. Tsaka make it sure lang na hindi mo mahawakan sa screen. Kasi once na mabigatan mo siya sa screen, may tendency na masisira na yung TV mo. Alright? Alright tayo na. Alright. 1, 2, 3, come on! So, dalawang USB, dalawang HDMI, LAN connection, then sa speaker niya, then antenna. Alright. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. So guys, ito yung manual niya, no? So sa manual niya, meron remote. So dito, kung may tanong ka, nasa manual. Pag tanong kayo ng tanong sa Dicer at paulit-ulit kayo, sasabihin sa inyo, ma'am, may manual po yan, ma'am, paipasa na lang po. Jack. So dati ang tawag ko dito, Y connector, pero dahil tatlo na siya, ano na siya, W connector. Tatlo na eh. Alright. ginagawa mo? At dun na nga nagtatapos ang ating video guys. So thank you for watching sa pag-unbox natin ng TV, sa pagsama nyo sa akin. Maraming salamat. At kung di ka pa nakaka-subscribe, please like, share, comment, and subscribe for more videos. So bye-bye!